Sandamakmak na langaw po sa bahagi ng Barangay Malimpok, Malasiki. Inirereklamo. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Inirereklamo ngayon ng ilang residente sa Malimpok sa bayan ng Malasiki ang hindi umanong masolusyon ng problema sa mga langaw. Ayon kay Fernando Capitle, residente ng barangay, dahil sa sobrang dami ng langaw, apektado pati na ang pagkain nila. Dami dito talaga. Istorbo sa pagkakain na. Imbis na susubo mo, kasasabay pa yung langaw. Sobrang dami talaga ng langaw dito. Inilahad naman ni Eduardo Isuan, tindero malapit sa paaralan sa barangay, ang parehong hinaing, ngunit sinisiguro pa rin itong malinis ang kanyang mga binibenta. Grabe, pati bunga nga mo bago, pati nakakapagad, dinadapuan, nakukunon, dumadaw yung mga langaw. So, malinis talaga ito, kaya lang, yung langaw kasi hindi mo makukuha kasi dumadapo sa kasan eh. Ang itinuturong dahilan sa kanilang suliranin ang isang poultry farm sa katabi nitong barangay. Ayon kay Malimpok Captain Renante Martinez, matagal nang mano nilang idinadaing ito at nakipag-ugnayan na rin sila sa may-ari ng poultry farm. Sa totoo lang po, bali naparating na po namin sa LGU po ito. Ang bag na nagagawa natin, yan talagang hindi natin mapigilan yung langaw. Ang plano po namin, makikipag-coordinate po kay Kapitan Apid Ferrer sa Aliaga. Paparating namin ito. Para kung anong magandang gawin. Minaw naman ni Barangay Administrator Pedro Casipit na madalas umano silang nasisisi. Ngunit hanggang ngayon, sa kanilang pakikipag-ugnayan sa may-ari ng farm ay wala pa rin itong aksyon. Nag-usap-usap po kami ng Malingas Farm dito po sa aming barangay para pag-usapan yung patungkol dito sa mga langaw at saka yung amoy po. At ang gusto po namin talagang mangyari, maayos nila yung nila dyan, yung farm nila, kasi masyado na po kaming naapektuhan, lalo na po pag mag-harvest sila, yung mga langaw po talagang dito po ang bagsak sa amin talaga. Ito yung poultry farm na itinuturo ng ilan sa mga residente mula rito sa Barangay Malimpok na nagdudulot umano ng maraming langaw sa kanilang barangay. Ngunit ang paglilinaw ng lokal na pamahalaan, ito ay sakop ng kabilang barangay na Barangay Aliaga. Sa mga nagdaang administrasyon ay halos wala umanong nangyari, maliban na lamang sa pinadalang closure order umano noong taong 2019 sa poultry farm, pero patuloy pa rin ang operasyon nito. Ang dahilan, hindi raw natanggap ng may-ari ng poultry ang kopya ng nasabing kautusan. Umaasa naman ang mga residente at opisyal ng barangay na magawaan na ng para ng kanilang problema sa langaw. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.